Good day YouTube! Welcome ulit sa isang episode ng ating DIY. Ang gagawin natin ngayon ay ang radiator fan motor. Kasi nasira kanina. Muntik nang mag-overheat. Lumabas yung red na thermometer sa dashboard. Tapos pagka bukas ko ng hood, umuusok na tong fan motor. Kaya tanggalin natin itong kanyang shroud tsaka yung radiator fan motor. Let's do it. Alright. So, ang dami na nating niluwagan na tinanggal. Tinanggal natin itong radiator support. 4 na tornilyo plus 2 dito sa ilalim. Ayan. Tapos shimmy-shimmy na lang natin para mahugot yung ito na yung motor nya. Original pa to. So 2003 model, ngayon lang papalitan. Tibay na ito. Dun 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 dun. So ito na yung radiator motor na papalitan natin. Ito kayong maganda, Denso, yung mga replacement lang. Malalaman natin. Okay, so nakabili na ako ng parts. Ito yung bagong radiator fan motor. Denso yung brand. Yan yung kanyang part number. Kasi lang yung part number niya dito sa luma. Yan. Tapos yung fan, nabili ko lang sa surplus. Pero orig din. So hirap na kasi maghanap ng orig na ganito. Puro class A na yung binibenta, tas mas mahal pa. So ang gagawin ko na lang, lilinisan ko na lang yan. Tsaka yung reservoir tank, tsaka yung shroud, linisan ko yan.
May kabit na radiator support, tapos yung mga tornilyo dito yung support ng condenser, tapos itong linya pupuntang reservoir, radiator hose, yung connection ng motor. Ayan, bali battery na lang. Pero bago yan, salinan muna natin ang coolant kasi may natapon kanina nung tinanggal natin to. Tsaka dito sa reservoir, nilinisan din natin yan. Salinan natin ng bago. Yun yung high speed. So that's it guys. Ganun lang magpalit ng radiator, motor at fan nitong Toyota Vios Gen 1. Kung nagustuhan nyo tong video to, please like and subscribe, and thank you for watching.